Sige, kamatis na lang. Kamu kayo magluto. Diba guys? Ayaw nila ng luya, sila magluto. Diba guys? Sige pa guys. Bawang. Pus. Hiwa ng kamatis. Wala akong matinong stand. Sorry naman guys. Instead of suka, kalamansi po ang aking ilalagay. Talikuran mo lang ako. Tunggal mo ha. Natayawaan. Natayawaan mo ha. Natayawaan dyan. Ano tapos? So, garlic, kamatis, at ito ang ating main dish. Ang takway ng gabi or yung ugat or ano ba tawag dito? Basta takway yung tawag dito sa Sibuyan, Romblon. At ang ating soy sauce at kalamansi. Okay. Let's saute na.
Dugaan lang yan. Dugaan lang yan. Dugaan yan na galing sa sino. Ano ba ate? Ano? Haluon na. Gakatoy man na dyan. Limot na magluto. Ito yung lasi. Tapos man. Wala ng kahoy, kaya yung ano na lang ng niyog. Ito's without dye. Puro parts ng niyog ang aming gatong. Siya. Antay-antay pa. Yan na, okay na. At last, nakakakain ulit ng takway. 2 dekada na. Almost. Tagal ko na hindi nakakain ulit nito. Yay! Waiting na. Malapit na siyang maluto. Okay na po siya. Lagyan na po ng kalamansi. Yan. Then, haluin. So, maghahain na at kakain na tayo, guys. Let's eat. Yum, yum, yum. Kain na. Kain na po tayo. Ready na ang rice. So, tara guys. Kain tayo ng takway ng gabi. Tagal ko na hindi nakakain nito. Ngayon lang ulit.
Sarap. Yung takway is para siyang ugat. Tapos yung dulo nito, yun yung merong magkakaroon ng panibagong gabi. Katawan ng gabi. Sarap niya guys. Hindi na ako nagkanin. Sarap papakin. Kain tayo. Yun lang guys. Thank you for watching and God bless always. Love you all.